Yeah, for today's video, kabingka. So, niabot na ang akong gusto kilawan mga kabingka. This is Selecta Rema Malagos Chocolate. Kabingka og Selecta Rema Vanilla Brim. No? So, let's find out. So, tulo ni ka-favor mga kabingka. Kanilang po akong gusto tilawan mga kabingka. Let's go. Kani yun ang pinakapino sa ron. Oh. That chocolate. Nahon na to ni. Lami kayong kuan ba? Nag-abot yung tamis o ganang dili kay siya tamis. Kaning medyo pait-pait, no? Katong kokwa. Yun. For me, 10 over 10. Ang isa ni mga kabingka, 250, no? This is a vanilla. Vanilla. Let's go. Kanang di siya typical bitaw nga pagkaon mo sa ice cream mga kabingkang kahit kay tama-tama na siya mga kabingka umok ba. Vanilla. 9 over 10. Kanyo vanilla. Crema Malagos Chocolate. Ha. Kung hindi kang Malagos, may Davao ni. Kumuta na mga kabingka, kawasan mo palit. Lalo siya sa convenience store o sa mga mall, basta na maligay ang nani mga kabingka sagan sa mga mall din no? O sa mga convenience. Sa dool sa inyong mga lugar, no? So, sulit ba? Kung mutan mo sulit kay mga kabingka. So, worth it kay mga kabingka. Di kumahiyan. So, ito po si DJ March and the place to be yo. Ang record ay mga kabingka 100.1%, no? Kay fair pick mga kabingka. See you in next my vlog, kabingka. Babushka. Yeah.